Hello po. Ito po yung ating lesson from quarter 2, multiplication of decimals up to 2-digit decimal places by 1 to 2-digit whole numbers. So before we start, let me introduce to you the multiplication of decimals is somewhat similar to multiplication of whole numbers. So sa multiplication ng decimal numbers po ay para lang tayo nagmumultiply ng whole number. So in this topic, multiplication of decimals up to 2-digit decimal places by 1 to 2-digit whole numbers. Bago tayo magsimula, ano po ba ang ibig sabihin ng decimal places? So, bibigyan ko po kayo ng example ng decimal number. Ito po ay 1 and 23 hundredths. So, yung 1 and 23 hundredths ay sinusulat po natin ng in words ng ganito. Yung 23, ilalagyan po natin yan ng hyphen. At iba po ang spelling ng 100 sa hundredths. So, decimal number or decimal places. So, nasaan kaya dyan ang tinatawag nating decimal places? So, ulitin po, 1 and 23 hundredths. So, yung dalawang number or digit na nasa hulihan po o nasa gawing kanan ng decimal point, yun po ang tinatawag nating decimal places. So, dito po meron tayong 2 digits or dalawang number sa kanang bahagi ng decimal point. So, kaya po, ang 1 and 23 hundredths ay meron 2 decimal places. Another example po na ipakikita ang decimal places. Dito po sa number na 4 and 2 tenths. So, sinusulat po natin ito ng yan. So, yung decimal point, babasahin po ito ng n. Then, yung place of value po ng 2 ay tenths. Kaya ito po ay 4 and 2 tenths. Nasaan po diyan ang tinatawag na decimal place or places? Tingnan nyo lang po kung ano or kung ilan po ang digit or number na nasa kanan ng decimal point. Ilang number ang nasa kanan ng decimal point? Okay, merong isang number or one digit sa kanan po ng decimal point. So, ibig sabihin, ang 4 and 2 tenths ay mayroong 1 decimal place. Multiply decimal by whole numbers. So, to multiply, it is like a multiplication of a whole number. Multiply like the whole numbers, regroup if necessary. Example, 4 and 2 tenths times 4. Ang una nyong i-multiply ay kung ano po yung digit na nasa kanang bahagi. So, yung 2 and 4 ang una pong i-multiply. So, 2 times 4, 8. Then, 4 times 4 equals 16. So, kailan po sinasabi na regroup if necessary? Kung meron pong number pa nakalapit yung 4 na nasa itaas, yung 1, i-carry nyo lang po dun sa top number. So, dahil wala na pong number doon, ilalagay nyo na lang po yung 16 na magkalapit sa ibaba. Count the number of decimal places in the factors. Okay, ang factors na tinatawag ay kung ano yung number na pinag-multiply po ninyo. 4.2 or 4 and 2 tenths times 4. So, dito sa 4 and 2 tenths, ay mayroon tayong 1 decimal place. Kung kaya po, doon sa inyong product
or answer ninyo ay magkakaroon din ng 1 decimal place. So, isa lang po ang digit na nasa kanang bahagi ng decimal point dapat. So, ulitin ko, dapat po ay magkaparehas po ng dami ng bilang ng digit na nasa kanang bahagi. Another example po, multiply decimal by whole numbers. Multiply like the whole numbers. Regroup if necessary. 4 and 29 hundredths times 12. Ano po ang una nating imumultiply o ita-times? Tama po, yung nasa kanan o nasa hulihang bahagi. 9 times 2. Doon sa given natin na 4 and 29 hundredths times 12, count the number of decimal places in the factors. So, kung ito yung 4 and 29 hundredths times 12, how many decimal places in the factors? So, meron itong 2 decimal places. Dahil dalawa ang number or digit na nasa kanang bahagi ng decimal point. Let us multiply decimal number by a whole number. So, yung 4 and 29 hundredths times 12. Ang unang imumultiply ay yung 9 times 2. So, yung 9 times 2 equals 18. So, 8 sa baba, carry 1. Isusunod nyo po yung 2 times 2 equals 4. Then, i-add nyo po or add the carried number. Pag sinabing add the carried number, ipa-plus yung bilang na nasa itaas. Ulitin ko po, 2 times 2 equals 4 plus 1 equals 5. Okay, ayun sa baba. Next, 2 times 4 equals 8. Ang susunod yung imumultiply ay yung 1 times 9. Yung bilang na nasa tens place of a whole number. Dahil ang whole number po natin ay yung 12. So, the place value of 1 in a whole number is tens place. So, 9 times 1 equals 9. So, susulat po yung 9 sa tapat or sa ilalim ng tens place. Dahil po ang place value ng 1 ay tens. So, kaya pag nag-multiply po kayo, doon nyo rin ilalagay sa ilalim ng tens place ang inyong sagot. Sunod po ay 2 times 1 equals 2. So, doon na siya mapupunta sa kaliwang bahagi o sa left side ng number 9. Next is 1 times 4 equals 4. So, ang tawag po natin dyan sa 858 at sa 429 ay partial product. So, ang tawag po dyan ay partial product. Ano po ang gagawin natin sa partial product? Okay, ipa-plus po natin. So, let us add. Bring down nyo po yung 8. 5 plus 9 equals 14. So, 4 sa baba, carry 1. Okay? Sunod po ay 1 plus 8 equals 9. Plus 2, 11. Carry 1 po uli. 1 plus 4 equals 5. Okay.
So, meron tayong 51 and 48 hundredths. So, ito na po yung ating final product. Okay? So, tingnan po natin yung decimal places. So, in 4 and 29 hundredths ay mayroon pong 2 decimal places. Kaya po dito sa inyong final product ay meron ding 2 decimal places. So, dalawang number or dalawang digit po sa kanan o sa right side ng decimal point. Let's try the learning task 3 written in number 1. If a notebook costs 5 and 25 centavos, how much is the cost of 6 notebooks? Again, if a notebook costs 5 pesos and 25 centavos, how much is the cost of 6 notebooks? So, kung ang notebook daw ay nagkakahalaga ng 5 piso at 25 centavos, magkano ang halaga ng 6 na notebook? So, i-multiply po natin. 5 and 25 hundredths times 6. Ano po ang unang i-multiply? So, 5 and 6. So, 5 times 6 ang unang i-multiply. So, 5 times 6 equals 30. 0 sa baba, carry 3. Anong isusunod? Ano po ang i-multiply natin kasunod? 2 times 6 equals 12. Then, add the carried number. Pag sinabing add the carried number, ipa-plus nyo po yung 3 na nasa itaas sa sagot doon sa 2 times 6. So, 2 times 6 equals 12 plus 3, 15. Sulat ang 5 sa baba, carry 1. 6 times 5 equals 30. Plus 1 equals 31. Kung mapapansin nyo po, wala pang decimal point yung ating product. So, bago kayo maglagay ng decimal point, titingnan nyo yung decimal places. So, in 5 and 25 hundredths, we have 2 decimal places. So, dahil meron 2 decimal places sa 5 and 25 hundredths, dapat doon sa naging product or answer ninyo ay mayroon ding 2 decimal places. So, saan natin ilalagay ang decimal point? Tama, sa gitna ng 1 and 5. So, meron tayong 31 and 50 hundredths. Okay, yun lang po and thank you.